Mga kachismusang, nakakita naman dyan mo no, sa akong mga negosyo sa bukid. Nya karon ako ipakita ninyo ang akong negosyo sa airport. Anyong makita dito mga eroplano, dagko kayo. Nasa ko'y mga pungko-pungko nga mga tindahan ako. Og ang mga sakyanan ako mga ginagmay. Inyo rin lang makita ato dito. Uyogi ko ninyo ha. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life.